Morning sickness, matamlay na pangangatawan, kawalang ganang kumain, pero nandun ang kagustuhan sa maasim na prutas. Lagi na paghihilo, sensitive na pang-amoy. Naramdaman ni Myla ang mga yon pagkaraang lumiban ng buwan ng dalaw niya. Habang nabubuo sa isip niya ang isang konklusyon, ay kinakabahang nananabik siya sa antisipasyon. Nag-aalmusal silang walang imika ni Kate. Isang umaga ng pagsayad pa lang ng isinubo niyang pagkain ay natutop niya ang kanyang sikmura at otomatikong natakpan ng isang kamay ang bibig. Napatingin si Kate, natitigilan, itinago ang nadaramang pag-aalala. Bakit? Sa halip na sumagot, pabiglang tumayo si Myla tumahangos na tinungong kinaroroon ng banyo. Doon, inilabas niya ang laman ng kanyang tiyan. Titig na titig kay Myla si Kate na lumabas ang babae sa banyo. Bakit? Tanong nitong muli. Ewan ko, hindi masabi ni Myla ang halos natitiyak na niya. Nahihiya siyang nag-aalangan. Kunot noo si Kate. Patingin ka, baka kung ano na yan. May nabaka si Mylang kakaibang timbre sa boses ng lalaki. Marahan siyang tumango. Kinumpirma ng pinagsanggunian niyang obstetrician, gynecologist ang kanyang pagbubuntis. 2 months on the family way na raw siya. Binigyan pa siya ng booklet tungkol sa prenatal care at prescriptions sa inumin niyang vitamins. Low salt diet, no smoking, no alcoholic beverages, bilin pa ng doktora. Parang gusto niyang maiyak sa tuwa. Dinadala niya sa kanyang sinapupunan ang kanilang anak ni Kate. Hindi pa man ay lumulukob na sa katauhan niya ang damdaming ina. Gayon pa man ay nalulungkot din siya sa isiping ang ama ng nasa sinapupunan niya ay nanatiling walang pagmamahal sa kanya. Paano ikakatuwa ni Kate malaman man ito ang tungkol sa kanyang pagdadalang tao? Nakapagpatingin ka na ba? Iyon kaagad ang tinanong ni Kate nang dumating ito. Marahan siyang tumango. Anong sabi? Buntis daw ako. Sumulyap siya kay Kate. Nakita niyang napakunot noo ito. Tila bahagyang natigilan. Bumilis ang kaba ng dibdib ni Myla sa sasabihin ng asawa. Ang alam ko, delikado raw ang unang buwan ng ganyang kondisyon. Makakabuti siguro magkaroon na muna ng makakatulong dito sa bahay. Magpapahanap ako. Pagkaraan ng ilang saglit ay sabi nito, sumirit sa isip ni Myla si Loleng. Hiiramin ko muna yung isang katulong namin, si Loleng. Mas mapapanatag ang loob ko kung siyang makakasama ko dito sa bahay. Matagal na tumitig si Kate sa mukha ni Myla. Waring may malalim na pinag-iisipan. Maya-maya nagbaba ito ng tingin at marahang tumango. Sige, ikaw ang bahala. Tumalikod na si Kate pagkuha na tinungo ang silid. Pumayag agad ang mama niya, lalo na si Loleng nang sabihin niya ang gusto. Tigas na pagbibili ng mama niya. Huwag kang magbubuhat ng mabibigat. Mag-ingat ka sa paglalakad mo sa madulas na daan. Maglakad-lakad ka na sa umaga. Pero hinay-hinay lang. Kailangan mong ehersisyo para hindi ka manasin. Bayaan mo't dadalawin kitang madalas, pahabol pa nito. Nabaghan ang loob ni Myla sa labis na pag-aalala ng kanyang ina kung si Kate na sana ang nag-aalala ng ganon sa kanya. Nag-grocery siya isang araw, nakakotse man ay simpleng-simple lang ang gayak. Nakaduster lang siya at nakatsinelas. Tinalian lang niya ng elastic band ang buhok na lampas balikat. Lingid sa kanyang kaalaman isang babae ang patagong nagmamasid sa kanya. Matamang hinahagod ng tingin ng kanyang kaayusan. Makahulugan ng ngiting sumungaw sa labi ng babae. Si Cecil, inagaw mo lang sa akin si Kate kaya siya napunta sa iyo, Myla. Pinikot mo lang siya. Hindi kanya mahal, kami ang talagang nagmamahalan. Kaya kami ang may karapatang lumigaya. Inakala ko makakapagpaubaya ako pero hindi pala. Hindi ko rin pala siya magagawang limutin. Karapatan ko lang sigurong agawing muli ang talagang akin. At natitiyak kung maagaw ko siyang muli sa'yo, sa kaparaanang hindi niya matatanggihan, matitikman mo rin ang sakit na ipinatikim mo sa akin at mas masakit pa. Papalabas na si Kate ng gusali na may tumawag sa kanya. Natigilan si Kate na mapag-isipan niya ito. Hindi niya kaagad nakilala si Cecil. Modernang itsura nito at bihis nito. Magandang maganda, tila gupit lalaki ang hairdo pero bagay. Class na class pang dating. Nakalong sleeve itong silk shirt na may multicolored floral prints sa puting background. Nakatuck in sa itim na miniskirt. Black and white ang slingback na sandals na stiletto heeled. Sexy at sophisticated ang kabuang anyo. Malayong malayo sa itsura nito noon. Hindi kita nakilala kaagad, namamalikmatang sabi ni Kate. Saan ka pupunta? Ikaw talagang pupuntahan ko, mabuti pala't inabutan pa kita. Ang aga mo yatang lalabas. Titig na titig din si Cecil sa dating nobyo. Waring lalo itong naging simpatiko sa tingin niya. Masakit ang ulo ko eh.
Halika muna sa kantin. Doon tayo mag-usap. Masakit ka mong ulo mo? Pati anod ni Cecil na walang bigla nang makita kita. Nakangiting sagot ng lalaki. Tara, akmang alalayan niya sa siko ang dating nobya na ikawit ng babaeng kami nito sa bisig niya. Sa isang mesang malayo sa karamihan ang pinili ni Cecil. Naninibago si Kate sa kilos at pananalita ng dating nobya. Tatawagan na lang sana kitang talaga sa phone, sabi ni Cecil pagka-order ni Kate. Pero wala sa directory pangalan mo. Don't you have a phone yet? Alam mo namang katatapos lang nung bahay sana natin, hindi ba? Sinadyang sabihin ng lalaki ang natin sa intensyong may pukawin sa damdamin ni Cecil. Lumamlam ang mga mata ng babae. Hindi lang naging mabait ang tadhana sa atin, may panghihinayang sa tono ng boses nito. Saglit na nanghinang ang kanilang mga paningin, yung dating tingin ng mutual attachment. Tumikim pagkuwan si Kate. Ano nga palang sadya mo sa akin? Nakangiting tanong nito. Bumuntong hininga si Cecil. Kinontak ako ni Annette. Si Annette Cortez, yung barkada ko na nasa 4th year high school tayo. Remember her? Of course, best friend mo siya, hindi ba? Mag-organize daw sila ng isang get-together party. Sort of, reunion na rin. Limited nga lang sa ating magkakabarkada. Hindi naman daw niya alam ang phone number mo kaya sa akin ka na lang niya pinaiimbita. Nag-asawa na ba siya? Oo, at rich ha? Ang ganda nga ng bahay nila sa White Plains. Doon sa kanila gagawin ng party sa Saturday, 7 p.m. Hindi mo sinabi sa kanyang civil status ko ngayon? Tanong ni Kate. Hindi, kung sasabihin ko baka hindi ka na niya paimbita sa akin. Alam mo namang hindi sila magkabunggo ang balikat ng dear wife mo, hindi ba? Ano nga palang idadahilan ko kay Myla? Wala sa loob na naitanong ni Kate. Do you have to tell her? Bakit siya na ba ngayon ang nagdedesisyon sa mga lakad mo? Waring napahiya ang lalaki. Of course not. Misteryosa ang ngiti ni Cecil. Kung gayoy okay na. Sasabihin ko bang darating ka? Tayo, hindi ba? Pagtutuwid ni Kate. Matamis ang ngiting sumungaw sa labi ni Cecil. Of course. May lambing na sagot. Nang dumating ang in-order ni Kate ay masaya silang kumain. Manakanakang napapasulyap si Kate sa dibdib ni Cecil. Hindi yan nalingid sa babae. Lihim itong napapangiti. Ang aktuasyong iyon ni Kate ay palatandaang naakit pa rin ang lalaki sa kanya. At yun talagang gusto niyang mangyari. Siya nga pala, yung party, formal o informal? Tanong kapag kuha ni Kate. Informal, get together nga lang natin magkakabarkada nun. Susunduin kita? Alanganing tanong ni Kate. Umingos kunwa si Cecil. Napaka-ungentleman mo naman kung hindi mo yun gagawin. Of course naman may sumundot sa konsensya ni Kate. Si Myla, agad din niya yung pinagwalang bahala. Bakit kailangan niyang makaramdam ng guilt? Pinikot lang siya ni Myla at isang namikot ay dapat lang na magtiis ng mga pasakit. Nawala ang guilty feeling niya nang sumirit sa isip niya ang isang bagay. May sasakyan ka ba? Wala nga nagtaksi lang ako. Ihatid na kita. Pauwi na rin lang ako. Baka hinihintay ka na niya. Pasubali ni Cecil, hindi niya alam na maaga akong uuwi. At wala siyang pakialam sa oras ng uwi ko. Pakialam ko kung maghintay man siya. Lihim na nagdiwang ang loob ni Cecil sa narinig. Umaayon ng takbo ng sitwasyon sa gusto niyang mangyari. Tuloy ka, may lambing sa boses na anyaya ni Cecil. Wala ka yatang kasama. Ang mga parents mo? Hindi ko nga pala nasabi sa'yo. Nasa Cebu sa isang kapatid ni Mommy doon. Dumalaw. Yung katulong niyo, si Penny. Umuwi sa probinsya, may sakit daw ang nanay. Tinelegramahan siya. Baka buting doon ng 1 linggo. Nag-iisa ka pala dito kung ganun. Oo, nakakainip nga Hindi ka natatakot mapag-isa? Tumawa si Cecil. Ano naman ang ikakatakot ko? Tahimik naman at secured itong lugar namin. Alam mo naman hindi ba? Tumango si Kate. Maupo ka, ano nga palang gusto mong inumin? May Jim Beam ako, your favorite. Napatingin si Kate kay Cecil. Waring nagtataka. Huwag mong sabihin, natuto ka ng uminom. Natawa si Cecil. Hindi naman, kapag dinadalaw lang ako ng pangungulila sa alaala ng nakaraan. Lumamlam ang tingin ng babae kay Kate. Nakasense si Kate ng kakatuwa, gayon may hindi siya nagpahalata. Nakangiti siyang tumango-tango. I see. O Jim Beam pang ipifix ko para sa'yo? Tumango si Kate. Sige. On the rocks? Oo. Sinundan ng tingin ni Kate si Cecil nang tunguhin ng babae ang maliit na wine bar. Tumutok ang tingin niya sa mapuputing alak-alakan ni Cecil. Bumaba pagkaraan sa makikinis at mahuhugis na binti. May pag-iinit siyang naramdaman. Nanibago siya talaga kay Cecil ngayon. Kailan pa ito nagbago ng image? At para kanino? May naliligaw ba rito sa kasalukuyan?
Kung para sa lalaki yun ang pagbabago nito, bakit siyang pinatutungkulan ni Cecil sa sinabi nitong pangungulila sa alaala na nakaraan kaya natuto itong uminom? Pero hindi ba tinanggap na ni Cecil ang nangyari? Hindi ba ito pang nagpaayos sa kanya na tanggapin na rin niya dahil wala na silang magagawa pa? Hindi pa rin ba siya nalilimot ni Cecil? Katulad ng parang unti-unti nagagawa niya. Natawa pa si Kate na idulot sa kanya ni Cecil sa rolling tray ang drink niya. Naroon ang bote ng Jim Beam at dalawang kopita. Naroon din ang maliit na bucket ng yellow. Balak mo yata akong lasingin eh. Magmamaneho pa akong pauwi. Pagbibiro niya. Hindi ako magtatagal. I would like to pero alam mo na, nagkibit balikat siya. May maghihintay eh. Nagulat si Cecil sa sinabi ni Kate. Akala ko ba sabi mo kanina wala kang pakialam na maghintay man siya? Pinagalitan ni Kate ang sarili. Ang ibig kong sabihin, sa oras na alam niyang parating na ako, ayoko kasi na inaalala niya ako eh. Nainis ako. Lumabi ang babae. Pag-uwi iniba nitong usapan, naalinsangan ako dito sa suot ko. Can I slip into something more comfortable? Sure, go ahead. Make yourself comfortable. I'll be back in a jiffy. Pati ang pag-i-English ni Cecil, moderna na rin. Malayong malayo na talagang Cecil ngayon sa Cecil na nobya niya noon. Sa napakaikling panahon lang, nakakapagtaka. Iwinaksi niyang isipin yun at dinala sa bibig ang kupita ng alak. Hindi niya inaasahan ang nakita niyang suot ni Cecil nang bumaba ito. Manipis na manipis ang tila kamison lang na negligee nitong hindi pa umabot sa mga tuhod. Litaw ang mapuputing hita. Hindi lang yon. Aninag ang mga panloob na saplot ni Cecil, pati ng magandang hubog ng katawan nito. Lalong uminit ang pakiramdam ni Kate, may tinig na pumipigil sa kanya. Pero ang kaakit-akit na alindog ni Cecil ang mas dumadaig sa kanyang kahinaan bilang lalaki. Huwag na sabihing may panahon ding pinagmuntik-muntikanan na niyang maangkin ang katawang iyon kung hindi nga lamang sa pagpipigil niya sa sarili. At hindi ganito kadiring si Cecil noon. Para ka namang nakakita ng multo, nanunod yung tinig ni Cecil. Umupo ito kapag kuwan sa tabi ng lalaki. Nalanghap ni Kate ang pabango nito. Ginapangan siya ng kaiga-igayang sensasyon. Nagsalin ng alak si Cecil pagkaray tinaas nitong kupita para makapag-toast sila. Cheers! Aniyaya ni Cecil. Tinaas ni Kate ang kanyang kupita. Cheers! Sinalinang muli ng babae ang kupita ni Kate. Hindi nagawang tumanggi ng lalaki. Napasulyap siya sa mayamang dibdib ni Cecil. Lalong iminit ang kanyang pakiramdam. Lalo ng bahagya pang humilig ang babae sa kanyang balikat at maramdaman niya ang malambot na katawan nito. You're not happy with Myla, are you? May pangungumpirma sa timbre ng boses ni Cecil. Tumaas ang sangkilay ni Kate, tumiking kapag kuwan. Alam mo hindi ko siya mahal, direktang sagot niya. Sa kabila ng nangyari, ako pa rin ang mahal mo, hindi ba? Lalong lumambing ang boses ni Cecil at siniksik pang lalong katawan sa lalaki. Saglit na umilap ang mga mata ni Kate, pero kapag kuwan ay tumango. Ikaw, balik tanong niya kay Cecil. Tumango ang babae. I tried but to no avail. Tumatangging nagmahal sa ibang puso ko. Pagkuway, tell me, masasabi mo pa kaya ngayon ang sinabi mo noon? Yung sinabi mo magtanan tayo? Magpakalayo-layo, doon sa hindi niya tayo masusundan. Hindi inaasahan ni Kate ang tanong na yon. Saglit din siyang nalito. Kasal na sila ni Myla, ano at naitanong pa yun ni Cecil. Nagbibiro lang siguro to, tinutudyo siya. Sa ilong nagdaan ang mahinang tawa ni Kate. Alam mo namang hindi na pwede, di ba? Iba na kasi ang sitwasyon ngayon. Disappointed si Cecil pero hindi nagpahalata. Pero ako pa rin ang mahal mo, hindi ba? Nangaakit pati ang tono ng boses nito. Natigilan si Kate. Kahit kinukumbinsi niyang sarili na hindi niya mahal si Myla, hindi niya magagawang dagdagan pang pagpapahirap sa kalooban nito. Nangingiti siyang tumikim. Hindi na kasi tama, hindi ba? At masakit ng masyado para sa kanya. Kawawa naman siya. Bahagyang lumayo si Cecil, seryoso ng boses ng magsalita. Kawawa? Naawa ka sa kanya? Bakit? Naawa ba siya sa akin ng agawin ka niya? Makasarili ang pag-ibig niya, Kate. Mapangwasak. Walang pakundangan sa karapatan ng iba. Tayo ang talagang nagmamahalan. Tayo ang may karapatang lumigaya. Hindi ba? Bakit patuloy tayong nagdurusa gayong magagawa naman nating dugtungan ng kahapong pinutol niya? Kukunin lang natin ang talagang atin, Kate. Makatwiran lang sigurong tumanggap siya ng ganti sa kasalanan niya. Natigilan si Kate. Hindi niya alam na may kinikimkim pa palang galit si Cecil kay Myla. Magpasa hanggang ngayon. Nangatwiran siya kahit paano. Pero asawa ko na siya, Cecil. Kasal kami. Sa papel, oo. Pero sa damdamin, Kate. Nang pakasalan mo ba siya ay kasamang puso mo? Walang maisagot si Kate. Nagtatalong puso at isip niya.
Batid ng utak niya na mali ang waring gustong pangyari ni Cecil pero nananaig pa rin ng damdamin niya sa dating nobya. Bagamat waring hindi nasintindi ng dati. Sasalinan sanang muli ni Cecil ang kanilang kubita nang pigilan to ni Kate. Huwag na, thank you. Napatingin si Cecil, nagtaka. Nakakadalawang kupita ka pala nga? Tama na yun, magmamaneho pa ako. I hope you understand. Nagkatitigan sila, pumatong isang kamay nito sa hita ni Kate. Muntik na yung tugunin ng lalaki kung hindi lamang sumirit sa isip niya si Myla. Marahan, inalis niyang kamay ni Cecil sa kanyang hita. Bakit? Tanong ng babae. Tatanggihan ba siya ni Kate? Bumuntong hininga ang lalaki. I just don't think it's right. Mahal pa rin kita pero may takot ako sa Diyos. I'm sorry. Hindi nakahuma si Cecil. Anyway, give me time to think things over. Hindi malit na bagay itong papasukin natin. Kakausapin ko siya. Pero pag-iisipan ko munang mabuti ang sasabihin ko sa kanya. Yung makukumbinsi ko siya para mapapayag ko sa isang legal separation. Okay? Nagliwanag ang mukha ni Cecil, napangiti. Okay, sounds fair enough. Nang may maalala to. Pero yung get together kina Annette, paano? No problem, pupunta tayo. May isang salita ako. Tumamis ang ngiti ni Cecil, walang kamalay-malay si Kate sa laman ng isip ng babae. Bago bumaba ng sasakyan si Kate pagkarang may parada yon, hiningahan niya na muna ang isang palad at inamoy kung amoy alak ang kanyang hininga. Amoy alak, maaamoy ni Myla. Ano kung maamoy niya? Mabuti nga yun at nang maisip ni Myla na hanggang ngayon ay masama pa rin ang loob niya dito. Dagdag pahirap din yun sa loob ng babae. Ngumisi si Kate, masigla siyang sinalubong ni Myla. Nasa kusina siguro si Loling. Katulad ng dati, simpleng-simple ang kaayusan ni Myla. Nakadaster at tsinelas. Nakatali ng elastic band ang lampas, balikat na buhok, walang make-up. Pero mukhang bagong paligo to. Kahit sa simpleng kaisang iyon, litaw pa rin ang ganda ng babae. Pagkaran siyang hagkat ni Myla sa pisngi, kinuha nitong kanyang attache case at sumunod sa kanya sa kanilang silid. Nakita ni Kate na nakalatag na sa kamang pajamang isusuot niya. Ang mga tsinelas niya magkaakapay sa lapag. Sa tagiliran ng kama, naupo siya sa gilid ng kama at naghubad ng sapatos. Kinuha ni Myla ang mga iyon at tinabi. Pagkaraan niyang hubarin ng kanyang pang-itaas, kinuha rin ng babae. Ipapasok ko na lang kape mo, ani Myla nang papalabas na ng silid. Tumango lang ng marahan si Kate pagkaraang sulyapan ng malamig ang asawa. Nakaramdam siya ng panunubig at pumasok sa banyo. Nakita niyang nakaayos ng mga gagamitin niya sa paliligo. Kunot-noo siyang napatiing bagang. Nakabalik na si Myla nang lumabas siya sa banyo. Papalabas nitong muli. Sa kung anong udyok ng damdamin ay natawag niya ito, buong pagtatakang lumingon si Myla. Saka siya naghagilap ng masasabi. Nagpapatingin ka ba? Iyon ang sumirit sa isip niya. Inisip niyang normal lang na itanong niya yon sa babae dahil sa kalagayan nito ngayon at hindi dahil concern siya sa pagbubuntis nito. May isip man ni Myla ang pagmamalasakit niya, hindi naman siguro nito iisipin na may iba pang ibig sabihin yon. Tumango si Myla. Sumungaw sa magandang labi ang manipis na ngiti. Marahang tumango si Kate. Yun lang, sige na. Pagkalabas ni Myla, umilap ang mga mata ni Kate. Sumirap sa isip niyang eksena kanina sa bahay ni na Cecil. Nakokonsensya siya. Ramdam na ramdam niya. Ano tong niluto mo, Loling? Ang sarap ng amoy ah. Inadres niya ang tanong at papuri kay Loling kahit alam niyang si Myla ang nagluto ng ulam nila ngayon. Hindi niya syempre may patutungkol yon kay Myla. Si Kuya, nakikipagbiro ang umirap si Loling. Hindi naman ako nagluto niyan si Ate Myla. Paella yan, Kuya. Ngayon lang niluto ni Ate May. Akala ko ikaw, palusot niya. Sinilyapan niyang asawa na nangingiti lang. At least, indirekta man napuri siyang luto ni Myla. At talagang ang masarap ang nilutong yun ng kanyang asawa. Masarap na masarap. Busog na busog tuloy siya. Hanggang sa mga sandaling yon parang hindi pa rin makapaniwala si Kate na nakapagluto ng ganun kasarap na ulam si Myla. Wala itong kaalam-alam sa mga gawaing bahay noon. Pero ngayon, ang pagmamahal ba sa kanya ni Myla ang dahilan? Nakahiga na sila'y dala-dala pa rin ni Kate sa isip ang eksena kanina sa bahay ni na Cecil. Lalo ng legal separation na binabalak niyang idulog kay Myla. Nakatulog siyang yun ang huling rumihistro sa utak niya. Lasing siyang dumating ng bahay. Aalalayan sana siya ni Myla ngunit tinabig niya to. Huwag mo akong hawakan. Kaya kong lumakad mag-isa. Pero umikis ang paa niya at nawalan siya ng panimbang. Lumagubog siya sa sahig. Hangos nagnaluhan siya ni Myla. Buong paghihirap na inalalayan siya nitong makahiga. Naramdaman niya ang paghuhubad ni Myla ng mga sapatos niya, ng mga medyas niya. Pagkaraan ay ang pagpupunas nito ng maligamgam na bimpong nakapagdulot sa kanya ng kaginhawaan.
Sa bawat paghagod nito ay para siyang dinuduyan, pinaghehele, bago tuluyang mapinid ang kanyang diway narinig niyang sigok ni Myla. Pagkaraan na yung naiiyak na boses nito. Kahit patuloy mo kong saktan, Kate, pagtitiisan ko. Mahal kita eh. Kung kinakailangan paglikuran kita habang buhay, gagawin ko, mapalapit lang sa'yo ang puso mo. Kung kasalanan ng maituturing ang nagawa ko, titiisin kong kaparusang gigawad mo. Hindi mo man ako matutunang malingin sa ngayon. Maghihintay pa rin ako, ang makasama ka lang araw-araw. Kahit pinasasakitan mong loob ko, kaligayahan ko na rin. Ganyang kita kamahal. Malalim ng gabi nang maalimpungatan si Kate, gulilat pa itong napatingin sa katabi. Tulog na tulog si Myla, pero bukas sa mukha nito ang dinadalang paghihirap ng loob, ang tinitiis na pasakit. Napalunok si Kate, nakapatong isang kamay ni Myla sa tiyan. Nakita ni Kate ng mga sugat sa kamay nito, likayin na puspusan itong paglalaba. Parang may sumundot sa puso ng lalaki. Muli siyang napalunok sa duro ng konsensya. Parang gusto niyang haplusin ang kamay ng asawa. Binawi niyang tingin dito tinutok ang mga mata sa kisame. Nalilito siya. Sumirit sa isip niya si Cecil. Ang get-together party kina Annette, nakatango na siya kay Cecil. At sinabi niya rito na may isa siyang salita. Panininigan niya yon, pero parang bilang, pagbibigay na lang kay Cecil.